Mga ano oh, tawag dito. Ay ano nga pala? Ano? Masasanay ka naman dyan. Good morning mga kabarangay. Nandito ngayon ako sa C6 Road. Pupunta tayo ngayon sa tindahan ng mga pyesa ng motor dito sa C6. Mura daw dito yung mga ano pyesa ng motor, helmet, guantes, gloves, ano pa ba? Knee pad, tapos yung bonnet, andito sa C6 murang bilihan ng mga gamit para sa mga riders. So right now pupunta tayo ngayon para bumili ng kung ano-ano. Diba bibili natin? Kagaya mga rim, mga gulong, andito oh, yan ang dami. So basta banda ron, nandun ang karamihan Actually ito isa ko pa ng Taytay Rizal ano? Itong C6 na to papuntang Taguig. Ayun, mga rim, mga helmet, ayun, mga box, GV box. Ayun, mga gulong, ayun kailangan nyo. Aha. Hindi, ano lang, bibiling ko, putres. Ha? Putres. Putres? Yung ano, yung rubber dito sa putres. Ay, yung rubber. Oo, wala kayo noon. Sayang. Ayun, mga GB box, helmet, ayun o, side mirror, dami o. Andito yan sa C6. Ayan, pati bike, may mga bike din pala dito. Ayan o, mga helmet, balot ng upuan, ayun. Ayun, may kainan pa mga balot ng upuan. Sunod yan, yan, mga helmet na magaganda dito. Oh, magagandang mga GV box ba yun? Duhan, baka makain mo mahal. 6,000 raw isa yan. Ayun, dami. Boss, meron kang ano, rubber dito sa putres? Pang ano to, Honda Wave. Kasya ba yan sa Honda Wave? Alin ba yung pang kaliwa? Ano ba yan? Kahit saan parehas lang. Bilog siya. Kasi may lang. Pwede bang may ano, wala bang pandikit ka dyan? Katatanggal din yan pagka walang pandikit Maraming cambio yun Wala kang pandikit yan? Na ano rin natatanggal din pag alang pandikit
Yeah, pagka gumagalaw pa ako, unti-unting nawawala siya. Nung makita ko, wala na. Kaya kailangan ng dikit. Lagyan na lang natin ng ano pa. Wala ka bang ano, Mighty? Wala eh. Wala ba? Pwede mo naman sa bahay na lang. Sa bahay na lang. Sige, eh magkano yung ganito bro ngayon? Malaki to, 55 Oh. liters. Oh, Sa ganito ka lang. malaki rin ang presyo niyan. Sa 6.7. 6.7? Yung mga ganito, ano, 5.5. 5.5. 5,000. Oo. Ay yung mga plastic na ganito eh, ganito. Wala lang yan, 650. 650. Oh, mahal pa nga sa amin eh. 1.5 ang bili kong ganito eh. Pero kasama na yan o bakal. Pagka sa mga bakal, 1,000 lang. Oh, mas mura nga sa inyo. Ayan, daming boss, kasama na sa vlog to ah. Ayan oh, may mga ano oh, tawag dito. Ayan, lock ng motor, ayun. Ito, mga shock oh. Mga ulo ng motor, ayun oh, ang dami oh. GB box, helmet oh. Nandito yan sa C6. Ito, sa handle ng motor, ayan. Oh, GB box. Kapit muna natin. Ayan, dami oh. Ano nilagay mo? Puro sumigip. Ah, para sumikip? Hindi na virgin yan, Brad. Ah. Ayun, may ano na. Tapos meron kang ano, tag dito yung bonnet. Bonnet, Oo. wala tayong bonnet. Wala tayong bonnet. Saan ba may banda dito may bonnet? Ayun, doon. Just meron may bonnet kaya niya. Kaya ko ng bonnet eh. Magkano yan, Brad? 120. 20. Wala nang bawas yung Brad. May 10 ka, 110. Ako. Wala eh. Kaya mo na. Meron na ako. Oo, sige, thank you. Thank you. Oo. Ayun, nakabili na tayo ng rubber sa footrest. Ang hanapin na lang natin ay bonnet. Wala silang bonnet na tinda eh. Oh, tanong tayo rito. Boss, may bonnet kayo? Oh, bonnet. Wala rin. Ayun, ganyan oh. Tingnan. Wala bang itim dyan? Lang itim? Oo. Ito yung bonnet to. Pang... Ay hindi. Ito. Wala bang itim? Wala, busing. Wala lang. Itim sana kailangan ko eh. Ganyan lang po na. Tumihin to. 40 lang yan? Yung may ano sa ulo, pero yung ano, ganito, 30 lang. Ay, yung ano lang, single? Ah. Ay, ayoko nun. Eh, ito, saan pa no suit yan? Eh, walang ano, walang ganito. Parang mas lang siya. Sige, isa nito. At kasya sa ulo ko to? Oo. Maliit ang ulo ko. Okay. Ah, okay. Plastic natin? Oh, plastic mo, te. Yeah. Ha? Pare na natin ito. Binili kang pagkain. Ginugutom ako. Ginugutom ka? Oo. Ako rin. Ginugutom din. ka rin? Oo, ginugutom din ako eh. Ayaw ko. Bakit ayaw mo? Ginugutom ako eh. Ay, kakain din ako eh. Oh, Ah, kasama mo siya? Ay. Nagutom na siya. Nagutom na. Dala ha. Dali lang po ah.
mo, nagugutom. Nagugutom na raw siya eh. Ako rin eh, nagugutom na rin ako. Oo, nagugutom ako. Ako rin. So, 5 piso lang. 5 piso? Bibili ko pagkain. Hati tayo. Oo. Ah, sige, sabi. Usapan yan ha. Oo, 5 piso. Ano bibilin mo? Pagkain. O nga, ano bibilin mong pagkain? Hamburger. Hamburger? Ah, sige, hati tayo. Hintayin ko yan. Oo. Takbo yan. Yan. Taga rito lang ba yan? Ah, taga rito. Ano lang yan po? Kahit. Ah, oo nga. Lata namang ano eh, wala sa Katinoan eh. Ano pa ba bibiling ko? Tika na. Let's go. Wala kayong salamin na mahaba ito. Ito, mahaba ito. Ah, ganyan din ka ba po, Sing? Ay, kasi ito kasi natatakpan ng katawan ko. Kailangan kasi hanggang ka na lang. Boss, let's go. ah dito hanggang dito. Hindi bagay sa. Ang tawag doon? Baril mirror. Barrel? Baril. Barrel mirror? Baril. Barrel. Nakaganyon. Saan yung kinakabit? Dito po. Dito tinatanggal. Ah, dito tinatanggal, tas dito. Ay, oo nga ano. Nasa labas yan. Oo. Isa ka na lang. Ha? Ando na? Hindi ka pa rin. Boss, magkano yung helmet nyo ngayon? Klase yung Ah, kagaya nun, yung makulay na yun, yung color na yun, ganun. Yung sa gilid na to, Oo. sa 2.5 yan, yan yung my 2.5? friend visor. My friend visor yan. Ay, ano nga pala? Nagpapalit kayo ng visor, ganito. Wala po. Wala kayong pampalit. Magandang klase kasi yan, parang ganun. Ibra. 2.5. Pagka may tawad dyan, magkano na? 2.3 lang pinakasabi. 2.3. Ha? Mabigat siya, no? Pero, Baka na pag sinuot kayo, gumano ng ulo ko yan eh. hindi. Meron na, ano eh, pen. Susuot na ganito. Oo. Ano ba, ano yun? Sakto lang to. Sakto lang ano? Nasasanay ka naman sa paggamit ka. Hindi naman ka gagamit. Ay, side mirror pala, yung ganun eh. Mahabang ganun. Kasi ito eh, natatakpan ko ng katawan ko eh. Hindi nakikita yung nasa likod ko. Kailangan mga ganun. Mamin itong kahapon. Oo, ganun. Mayroon? Ano, parehas Parehas lang kaya? na. Hindi mo kaya. Pag pinadugtungan ko to eh. Pangit kasi pag pinadugtungan eh. Mawawala yung ano eh. GB box pala. Magkano GB box nyo ngayon? Yung ganyan, yung mga box na yan. Maliit na ito sa taas. Ah, ayaw, yung mga ganun. Ito 700. 700. Kasama na bakal. Anong bakal? Ay, bakal yung kakabitan to. Ito ba? Bracket? Oo. Ah, Ah, hindi. Pero may kasama, may bracket kayo dyan. mayroon. Magkano lahat? Magkano? Sa 1,000. 1,000. Parehas lang din pala, no? Ay, yung ganito. Yung magkano sa inyo? Siya? Shock. Isa, magkano isa? 700. Ha? 700. Dalawa na yun. Dalawa na. Mahal. May 200 lang tong ano sa amin eh. 200? Oh, ito. 400 yan, dalawa na yan. Ordinary lang yan. Di naman yan, ano, mamahalin eh. Hindi kaya. 500. Ordinary lang yan eh. 400 nga lang sa amin yan eh. Bili ko. Ito, itong shock. Dalawa. 550 lang. Ha? 550. May kakabit mo ngayon. Mabit yan eh. Babit yan yung sa sandal. Babaklas tayo playrings. Ay puta guys, babaklasin pa pala ano. Babaklas tayo playrings yan. Igagawa ng mga XR. XR yun. Mga rider. Timex.
Gloves na lang, meron kang ganitong gloves. Magkano yung gloves mo? Ano wag yung ano. Wag yung full. Ganito lang. Kailangan natin lang, wala pang huli. Ito sana. Sandaan na gano'n. Ano na to eh, madaling maano to. Langis na lang, may tigwa 150 langis. Pan-change oil. Sama sa inyo yung mabuti. Oo. Meron nun, yung ano, yung ordinary. Ano yung vlog? Ano lang, 800 ml lang. Ay, magkano yung patch? Ha? Nagbibigay na 150 kasama na. 180. 800 ml lang yun. Hindi naman mayari ang Advance pala. kakabit dito. Kami na atawan dito yung nagkakabit eh. Hindi naman nagkakabit yung mayari dito. Kwenta kasi ang kabit yun. Kaya sa 150 pero yung labor niya 50. 150 pa, bibili ka rin. Pwede? Sa 150? Plastic pa lang. Thank you. Ayun, nakabili tayo ng Shell pan-change oil na tatak na Shell. 800 ml siya. 150 lang. Pagka bibilin mo sa mga ibang tindahan, pumapatak na siya na 200. So mas talagang mas mura dito sa C6. Ayan, mga tindahan marami. Mga gulong, mga helmet. Ayan. Malaki masisave mo pagka dito ka namili, mura. Yung side mirror, nabili ko lang ito ng 150. Ito, 150. Itong side mirror na to, nabili ko lang ng 150. Kaya mura dito. Kung gusto mga accessories sa motor, pyesa-pyesa, dito kayo pumunta sa C6. Yan, dami oh. Yeah, C6. Pero kayo side mirror na mahaba itong pinaka bar na ito. Mahaba pa masyado din. Yun, ibig sabihin na hanggang dito man lang. Wala.
Natural lang. Helmet, may tigwa 1.5 po. 1.5 na helmet. Ano helmet? Ah, hindi. Po yung ganito full face. Full face. Ah, wala rin. Bonnet. Ah, kaganda ng rainbow. Tanap. Oh, may ano pa pala rito ng upuan, oh. Papabalutan ng upuan. Boss, magkano yung pabalot ng upuan ngayon? Yung ganyan. Kasama na yung balot? Oh, yung iba balot. Pero naman 350. Yung ordinary lang? Okay. Pati pagbabalot ng upuan nandito lang eh. Dami. Okay, hanggang dito na lang.